Gabi guys. May gabi, magandang gabi. Ayan, maghilot ko karon na Gihing Hagunoy. Ayan. Shout out sa taga Gihing Hagunoy. Yeah. Shout out sa ko mga subscribers sa YouTube channel. Of course, thank you for watching my YouTube. Special mention Thailand, Indonesia o Vietnam. Thank you so much. Indonesia, Thailand, and Vietnam. Good evening, good evening. Tapi lang Vietnam, no? Meron kami, ma'am. Imo na cellphone rin, ma'am? Ha? Kani? Ano pamatik mo, ma'am? Ya. Ito yung kalenturo mo. Binaog, busing. Hindi na kagalato, binaog. Text pa din. Sa pagkakete. Reply lang ako. Reply lang ako ng 6 a.m. Nanawag lang siya. Di siya kung yung 6 a.m. Yan pag magtawag. Reply na kung yung 6 a.m. siya. Ito, ginaw na po siya. Ang sabi di klaro, 6 a.m. 7 p.m. Hindi ka ba makakontak siya? Hindi makatawag, hindi makadawat o text. Nanugha to, naunsa to. Hindi, nagalit, nagpumiglaing number. Ay, hindi pagkasimana. Magawat na magtawag o text. Wala ko na ikaw na ako, kami magkusto niya, mga nilagod, hindi daw mo makontak. Ang patulog, wala ko pa dito. Kami sa Lunes. Vacation. Vacation? Oo. Kapit ako din na. Kita yan sa Bintag sa Indor. Indor ko daw may. Oo, oto mo. Yung picture nila kay si Ma'am Carmina de Villegas. Nunganta ang alas 9 kita. Sabi na
Ano naman, eskwela naman mo. Yan, nahilo din ako magkauban-uban mo. Isa to ang gusto time niya hapon. Sinabi at tayo lunes nga ko. Kasi, hindi, ang ko niya, naman, dili man ako ligot. Kasi sir, Okay. kapatita. Di po nakabot alas 12, ma'am. Ang tagalang klase, pwede ko sila yun, nagulat sa eskwela. Wala ka lang sa alas 12. Inikawas niya, muhulat lang ka dito lingkod. Kagion ra ka. Hadlok din na maglingkod. Yung ito ba kung himo dito? Huwag lang ka. Kung mahimo. Sa WhatsApp. Sa Gorda. Hindi na po baklay ko. Ito tayo niya. Kami magamit. Pinangita ni mo. Asa na ka? Pwede ra po. Pwede na po. Sakay kang pilikab niya. Dahil mas pilikab sa kuan. Sa bilik niya dapat. Ito pa po ano. Dili siya po ano. Katong bata na sakay og pilikab niya. Ipatay dito sa mangiog na dapit. Dala atong iog kay nga dalan. Rape. Ipatay. Okay, magbuhat na daw sa ilahan. Kay gwardya. Para kung sa unagod, nga kwaong ka na ko, hulat ka. Ano to ba? Dula-dula ka, lingkod. Nalba, istorya na iban. So, karong kasuban. Nadalong kag Manila, imuong kag tinapa. Na! Patay na. Naya ko nagbunal, mang. Bunal, sige mo, buna. Hindi ko na po umak, para magwapo mo buhok. Okay. Pagdupit na lang pang lalaki dong. Lumag. Ano, pang lalaki. Yung ganit sila ang halos, di mo tapos makagbuhok bayot. Nawa ko'y L niya. Magbayot ko. O gani. Tagay na kong tunga na ka mo. Ito ko'y L ninyo, mabayot ko. Mainganin ako akong mga amigo mag-unsa na ako kanang bayot ko. Wow. Naman kayo madunggan na niya. Wala. Dinganan ako sila. Ayaw mo ako sila. Ayaw mo sila. Emma. Ano na ako sila? Tawag tingala ko no. Imo na binala. Wala nang uniform siguro sa una ko sa eskwela. T-shirt na nila puti. Uniform, naa sila uniform, ma'am. Tulo. Ulos na rin ko sa una. Oo, oo. Wala mo good. At sila yamon. Man, di ka magdulag mo, Robarte? Maria kang kon ba o Marco, tanaw yung buko, minilaki. Ika? Dili. Asa ka na pagupitan ako? Nagdili? Ha? Boss J. Nato, balag bayot, minilaki buhok. Oh, lalaki si Marco. Sunon nga sa mang ba? Pinag-eskwela na niya. Isa. Anak, sunon malalaki anak.
Oh, Gani, anak ganitong tiguan. So, ay, lalaki dahil hindi ko nga, lalaki na, ma'am. Ang buhok. Ang galunggan, ipakita. Pinana ba? Katawaan mo siya. Hello, Barbie. Ma'am, ako na makapadala na kong swerte, ma'am. May tao ninyo ni Kuana. Mga walang like, oy. Tama. Hello. Mabuti diri lo. Ano to like? What's up? What's up? What's up? Lumunta po sa noon, ano? Kaya nasa bukan, mahina connection ba? Lagot kayo na like, pinakalit. Yung tanawan, may kukulong. Dog. Yung putla na to. Dog. Arma, dapat po kadali ang cellphone. Beto alam, atong putang puto. Oh. Sagot ko. Follow me. Wow. Ano mo, di pa na ba ako mang? May kubutan. Sa kubutan ay, managko ka mo. Dog, bulldog. Yan, sa kamo. Eh! Hindi ka paglaro kung wala kang doon. Kita din may maglaro. Ano, dito na mahumok na. Ah. May mukhang bet na ako ron. Hindi Emma. Sili, mamunta ka na ako. Ang black pink in your area. Look at you, no, look at me. Pamito, hindi na nagawa na pamito. Ano daw nga kalibang ha? Okay, kagkaiga ako. Eh, may nabata ka dyan. Natuloy na niya. Natuloy na eh. Ilan ka naging napapangalaman sa rin ko? Oo. Natuloy, oy. Bakit? Kasi pag-arihin mo, mga tulog ka adlaw. Kabayan, pinagtuguan ka eh. May dato mo ko. Mga tayo dito sa doktor. 3,000? Ito na lang is 300. Dahil sa ambulansya national. Medical mission sila ba? Ito na lang eh. Puno. Ano, tagpo na kung 1.5 eh. Dato mo ko. Wala. Ihawa, good mang. Bago na ganyan yung nag-t-shirt o short siya. Ang suot, ani, t-shirt niya na kung kang irig, ni Walbrit. Matulog lagi si Kantang, ah. Ang bisa! Ang ulat! Ato ko trabaho dili. Ang puyo, mang! Sabot ko ka kayong tayo. Sabot ang ko. Ako di maminaw. Kahulat. Nandun nalawang. Hindi ako nakawagan. Oh, manggunga ha. kasi ko kaka-connect siya sa ang tinda. Ano ko yung tinda? Ano ko yung tinda? Nalawang. Sa diyan, sinadura pa po sa tiyo. Kasi nawag day man. Lula. Ang lulo mo day mo. No limit, chi! Ano na yun? Puga. Ano yung pinakalain na pamilya na ba? Ang ginawa, di tayo. Hindi ay paminaw. Patay na kayo ba? Dito na lang yung cellphone tawagan. Wala tayong messenger! Kaning isa ba, rumadali ka. Wala sana tubaga sana. Puga. Magtubag, dula! Tawag na pista. Chat na ko. Chat na ako. Pagulat. Barong ni mo ron ha, ikaw na Ikaw, daw alam mo. na
Andiro na dyan kagsugod bang. Pagay ka na tigon, andi ng tagtaman. Wala ko yung kabalos naman ko yun. Nakapalos na kayo ni mo mang. Hindi na kayo sino. Mga na dyan nagkariti ba? Kaya na ako gay, ay, naikadin lang sa ano na ko. Di, ko ko, diyak, konsen. Ay, bukapansin ako ako. Bukan makakaroon. Kaya, hindi ba bukan? Pagka ako ni Roslo. Bitabi, buwi ata. Ma, buwi ata. Nakakita na dyan ko sa iro nga 10 million. Dog! Kamu sa ating iro. Magic syrup. Magic syrup. Magic syrup. Alasan na yung 1 million eh. Piling bago. Oh, boss mo. Doon na, pa-indol na ka daw? Hindi. Salungis daw. But lang. Amot na. Ay, dinay ko na mga. Sindro na siya na. Buriso naman ka no? Buriso naman Asa siya ka sila? Yan na lang. Ha? Sentral ka daw? Asa naman ka? Padada? Matigma muna lang, teacher. Matay na ko. Dito na kasi yung isog kay. Matanak ko. Yan nga, saan ni kukuha ni Timandagan ng higaw. Kukuha. Ang kukuha mo sa pagkabukid. Mabata, bukid, bukan ko. No, dagan jud. Tuko jud. Di, patsyam. Tanga. Wapa. Buya na, buya. Wapa jud. Diba, mangbutan ka? Butan ka, butan mo. Ang shish na. Sabi na si Kundo. Agi, nag-deal na ka na ako. Tawagan ka na, tapos tigang ba? Dali naman Diamond, dali. Nag-deal na po nang. Yapag yan, di na yatag. Talong Facebook. Tanga, balik-balik. Unggoy. Unggoy. Hindi na kayo nag-school na, di naman po ka gamit cellphone. Wakoy, El. Naibog ka? Lamang. Ganda na dyan ang mga wala. Bawal kayo da.